Sumating po ang biyaya, awa, abag, kapala mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po muli sa bawat isa. Ang ating paksa ngayon ay ito pong aklat ng Revelation o yung tinatawag na pahayag sa Tagalog. Marami po ang hindi nakakaunawa sa aklat na ito at yung iba po ay nakabasa minsan ng kabayo sa langit. Inisip niya na at ipinangangaral niya na may kabayo sa langit. Pero tingnan nga po natin kung talagang dapat ganun po ba ang pagkaunawa mo sa sinasabi niya. Ito yung nakalagay sa Revelation 1:1, the revelation of Jesus Christ, which God gave unto Him, to show unto His servants things which must shortly come to pass. And He sent and signified it by His angel unto His servant John. So it is a revelation of Him. Sino ho yan? Ito ho. Para makita natin. YAHWH po yan. Ngayon, ito, bibigyan ko ito ng diin, itong salitang signified. Ayan, signified. Ano ba ibig sabihin ng salitang signified? Para dun sa kaalaman ng marami. Ang signified ho ay ayon doon sa Webster 20th Century Dictionary, page 1541. Ang sabi nyo doon, yung salitang signify ay to signify, yan sabi niya, with signs and symbols. Ayan. Yun ang meaning ng signified. To make known by signs or words. So yung first definition noong signified ay sign. Ano naman po ang meaning ng sign? Ang sign ay any symbol that represents an idea. So yun. So yun po pala ibig sabihin ng salitang signified. Para lang ho dun sa kaalaman ng marami. So yung synonyms po noong sign, is symbol. Para maliwanag po ulitin ko po yun daw hong meaning noong signified ay to make known by signs or words. Yung unang definition ho ay sign. Ano naman ang ibig sabihin ng sign? Any symbol that represent an idea. Ano ibig sabihin? That which being external represent or signifies something internal or spiritual. So the synonym for sign is symbol. Para maliwanag ko sa inyo medyo nilalagyan ko ng emphasis yung sinasabi ko. Para makita natin yung synonym pala noong sign ay symbol. So the book of Revelation is written in symbols. In symbols has a spiritual meaning and application. Para makita natin. So lumalabas po pala, yung revelation, hindi po pwedeng gawin mong literal. Kaya nga, signified. Ito. Revelation 1:1, signified. Kahit saan yung dictionary, ang gamitin po niyan, lumalabas po yan, ito, a mark or uncertain derivation to indicate signified. Kasi kung yung sinabi yung signified, yung unang word lamang sign. Sign
Na anong ibig sabihin? Any symbol? Ano? So, the book of Revelation is written in symbol. Yun po pala ibig sabihin niya. So, hindi mo pwedeng gawing literal. No? Yan. Para maipakita ho natin. Ngayon, halimbawa ho, doon sa verse 12, tingnan natin ha. Ayan. And I turned to see the voice that spake with me. In being turned, I saw 7 golden candlesticks. Tingnan nga ho natin sa walang sa 12. And I turned to see the voice that spake with me. In being turned, I saw 7 golden candlesticks. Dito, makikita natin na kayo ho ba ay nakakita na ng voice o nakakita na po kayo ng tinig? Di ho ba yung tinig ay pinakikinggan? Kasi ang nakalagay dyan, and I turned to see the voice. Eh dito lang, maiintindihan nyo, ano lang ho ito verse 12 pa lamang ho ito. Dito lang, kung medyo nag-aaral ka talaga, maiintindihan mo, nung sinabi ni Juan dito, ang sabi niya, and I turned to see the voice. Have you ever seen a voice? Ibig lang sabihin, all these things are symbols that stand for other things. Ano? At ano ang proof natin na yan ay symbols? Sa verse 20. The mystery, the mystery, ano ito? Hindi ito literal. This is not a literal. It was a mystery until YAHWH tells us that one thing really means or represent another and different things. Kaya nga ho mystery. This is not a literal. The mystery of the 7 stars which thou sawest in my right hand, and the 7 golden candlesticks. The 7 stars are the angels of the 7 churches or assembly, and the 7 candlesticks which thou sawest are the 7 churches or assembly. Ngayon, yun ho bang star dyan ay literal? Ayan, halimbawa, katulad nito sinasabi niya, the 7 stars, yan ho ba literal na star? Yung bang candlesticks na sinasabi niyan, yan ho ba talagang literal? Ano? Makikita natin yan na yan ho ay simboliko na may nire-represent na katotohanan na nire-representa ng simbolo. Ano? Kasi pag iba ho magbabasa niyan at hindi magpapaliwanag, oo nga Kasi saan nga naman ho kayo nakakita na nakita yung boses? Hindi ba ang boses o voice is naririnig? Samantalang sabi niya nakita. Ayun, doon pa lamang medyo hindi na angkop. Ayan, sa Revelation chapter 1 pa lang ho yan. Kaya pagkahuyaan, chapter 2, chapter 3, hanggang 20, pinakahuling chapter ng Revelation, makikita na nyo, hindi ho pala yan literal. Hindi literal ho yan. Base dun sa ating pinag-aralan. Okay ho, dyan pa lang muna ho tayo. Ang pinag-aralan ho natin ay Revelation. Ano ibig sabihin ng Revelation? Yung pahayag, yung mga bagay na inihayag niya, mga bagay na natago na inihayag niya, na hindi pala pwedeng maging literal. At susundan pa ho natin itong aral na ito. Muli po, maraming pong salamat. Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala mula kay YAHWH. Maraming pong salamat sa inyong lahat.